Mga ka-Just Us, kumusta? Andito tayo ngayon sa SM Clark, Pampanga, sa kanilang food court. Titingnan natin kung ano ang kanilang mga pagkain dito. Maraming mga tao na kumakain dahil pananghalian na pala, lunch time. Kucha Express. Sasarap siguro ang pagkain nila. Kusina Mini Atman. Ayun, meron din mga bumibili. Okay parang pangbahay, pang kusina. Sizzling plate. So dito baka mamaya dito kami kakain kasama ang family. Pili lang. Pasyalan mula natin yung mga iba. Ihaw Juan. Iba't ibang mga luto. Iba't ibang klase. Maraming mga tao na mga kumakain. Bawat misa may mga tao na. O baka mamaya, baka makahanap tayo ng bakante. Puntahan natin ang kabila. Church. Maraming mga pumipila sa church. Pili lang kung saan gusto. Ano ito? Dondon tea. Wow. Maraming mga naghihintay. Purple Pad Thai. Parang Thai restaurant pa yan. Tapos ito yung pinipilahan. Marami. Seoul Bibimbap. Korean restaurant ito. Dinayo na talaga tayo ng mga Koreano. Dinadalhan tayo nila ng mga masasarap nilang mga luto, mga pagkain. Para pag nakagawi tayo sa Korea, at least alam na natin mga pagkain. Lalo na yung mga tinatawag na kimchi, may jamtang, na ganun yung mga klaseng pagkain. Daming tao. Parang chill-chill lang. Kainan lang. Meron ding mga nasa gitna, no? Pwede pang snacks, dessert, parang mga ganun. Baka ice cream, coffee, Tokyo Tempura, no? Ito ay Japanese din.
ang halimbawa may blessing, so pwedeng kakain sa mga Yan na, boss. restaurants na ito. Nakakagutom ba, guys? Sarap kasi ng mga pagkain nila, di ba? Mga kajastas. The Daily Detox. Ito naman ay mga juices, no? Makatulong para ma-detox yung mga pinakain. Topics. So, iba't ibang mga klaseng mga pagkain. So, Merry Christmas ulit, no? Sa inyo mga kajastas. Hopefully sa Christmas na ito ay happy ang bawat isa na nakipag-celebrate sa mga kaibigan, pamilya, kapitbahay kaya, di ba? Pero ito yung season na ating alala na dahil sa birthday, no? Kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya merong Pasko. So God bless you, no? God bless everyone. Jesus loves you. Advance Happy New Year.